that all her dreams would come true. She was only 17 when Pretty Starman came offering that. Dito na kami sa Uraya's Peak, pero hindi pa sa may bandang Uraya, yung Uraya's Peak talaga. Hinto lang kami. Yan o, grabe, ganda. Katabi mga boss. Sobrang lamig ng tubig. Grabe. Flowing. Unlimited supply tubig. So what's up guys, ito na hindi pa tuloy na Uraya's Peak. Natuloy na din. Sakto palok na pero it's lang. Okay, ganyan, ay! Parang sabi ko dito guys. Parang papuntang ano ay lugar na pinunta natin yung may oyster. Manawe. Parang ganun dito. Ito nga pala mga boss, yung pinsan ko na si Baren. Siya yung nagbigay ng GoPro sa akin. So maraming salamat tol. And then aalis na kasi this September 18. So quick late adventure. So papunta kami ng Uraya. So back to the video mga boss. Star City. Hinay na mga, hinay lang. May biktima na tayo kanina eh. Sino na natin pangalanan? Secret na lang. Lagubo. Buto ba, buto. Ito yung Great Wall of China. Ito yung tour guide ngayon ha. Dati, hindi to Great Wall. Yan. May stick pa. Pwede mo kuha lagi, pwede mo kuha. Oh, kuha daw. Mga tigulang. Tol, kailangan mo to tol. Kasi may ano ka na eh. Ating mga kabarin. Ito yung map. Okay. Trekking. Papunta sa taas ng Uraya. Tol, bilangin mo tol, 200 sabi mo no? Dito 200. Parang ano to? Pero hindi naman siya gano'ng kalayo. Taas lang. Pero hindi masyado. Pwede mo tanggal mas, may line tao. Patay na Zane. Bugat kay Zane. Also wait. Latag matatag. Normalin. Tapos yung pababa nito dito din. Grabe, sobrang taas. Kakailang step pa lang pero hingal la. Time ako na eh. Ay, di na si Donna. Picture! Tanggal na chinelas. Tanggalin. Matibay ito. Diba yan? Magmualog lagi no. Tina. Try your best. Sige daw, ako daw. Sa ulo, patay. Hagbo. Nahigda ka tol. Sinikiri ka din po. Yan.
Yan. Picture mo. Picture. Sobrang haba. Tataas mo tayo. Okay. Halo ya. Loh, patay ba natin ka tol? Hindi ka na makakabalik tol. Ayo, opik ko. Lulu. Padlok mo di ba yun? Lalo. Pwede tayo mamingga dito eh. Sige, mabuyaan dyan nag... Pres ka Pwede nagda rin? Putang gwapo. Uy, Wala, lamiya oy. isa na ganina kaputol ah. Parang nasa bahay lang. Patay. Grabe, sobrang relax dito mga boss. Dapat sa rin sakay. Ayun sa isang hagdan. Yahay. Grabe dito mga boss. Sobrang taas oh. Ano? Yun yung baba. Guys, may mas mataas pa dyan. Ano? Sagad mo dun, oh. Pasang ko. Oh, taas na oh. Ayan. Nyara. Lulu. Nyara. Buelo. Nyara. Buelo. Okay, 1, 2, 3, go! Oy! Di pa yan. Sige pa! Sige pa! Woo! Last! Woo! Sapa! Ay, saan pa daw? Lolo! Putay! Naglagot na ito guys! Abot na lang kung ano. Wait lang. Tagal ko nila. Pa! Di mabot. Yes! Taas na gino? Di na daw niya yan, kaya kailangan ko yan. Oh, tama na. Tama na, kabuin. Napay ka sa gay? Yes! Oh, men. Next si Hindi, Carlo. Basic. Kurog bay? Lakasan mo. Yeah. Tindog na to, tindog. Tindog tol. Dap. Okay, awakan mo to. Oh, awakan. Ayoko niyan. Ang sinilos ka ba rin? Iwan mo lang pa rin. Ikuha natin ilay taas para di maigot na tayo dito baba. Out ko mag-sing to. Tol, papunta to na, hindi pa bumalik ka. Oo, sige. What? Na kaya. Lulabas. Parang patay na po. Galing ko yung chinelas. Tanggalan si Nilas. 1, 2, 3, go. Tawas na gino. Sing ba dyan, oh? Putay mo tol, mabali ang kahoy ba? Lala. Nagsugay. Sing pa, no? Ano, sangit ang kon. Sangit ang busy. Duwagalo na yung puno. Kuya Carlo. Shit, grabe. Dili ang pagka. Enjoy. Taas na may, sa taas. Magkita pa zina, hapit na jud zin. Hello, asan na ako? Kagum. Telepon. Gangis, ano gangis? Abi na ko ka lang tinong sa cellphone mo. No? Gangis. Wala pa bitin dere yo. Naman po. Nasiguro bitisan pero Di man madlok ano tao no. Nang banakon wala no. Kato, dito madluto ko tao. Gani. Sukol to ba? Muhit pa to, muhit sit. pag pababa nito dito din. Hindi nakakapagod eh. Yun na yung last. Yun na. Matara pa na. Sige na. Napa, mayroon pa. Kit pa tayo. Ha? Asa balir? Andun, sa may bungad lang ano. Tahan dyan. Huwag dyan. Kurang taas. Dah. Grabe naman. Patay tayo.
Let's go, march! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Let's go, march! 1, 2, 3, 2, 3. Hala, sinilas. Grabe. Ikaw muna. Yan na. Grabe taas oy. Madali. Oh, 1, 2. oh, Isa pa. grabe. I concur. 1, 2. Grabe taas ba eh. Noy, ako picture Sige mo. pa siya na. Sobrang tahimik. Napakaganda dito magpahinga. Relax. Wala masyadong ingay. Puro ano lang, ibon. Yung ibon tsaka yung ayun mga boss, no, punta na kami dito sa Tuktok. So sobrang hirap and nakakapagod. Pero worth it naman pagdating mo sa dulo. Dito lang ako sa may ilalim ng puno para magpahinga. Pahinga lang ako dito para pagbaba mamaya medyo hindi na nakakapagod. So yun, pahinga lang, at least nakasurvive tayo. Sobrang nakakapagod pero worth it. Ayos. Dito, maganda dito. Pero paulay sa mo. Asan yung payag dyan? Don't pick plants and trees. Ayun na kayo. Penalty 500. Asa si Turkid, Chris? Ayan yung kaya. Wala na, uya mo ano na. Sobrang taas. Hindi kami na mga laki. Mawagi pa ta diri, Chris? Dili na. Ito mga boss, pinakalas na akyatan. Huling part ng Orayas Peak na tour. So dito tayo pinakalas. Nakakapagpahinga na tayo. So medyo kaya-kaya na natin. Grabe, masarap dito. Tips ko lang sa inyo mga boss, kung pupunta kayo dito sa Oraya, magdala kayo ng sariling tubig. Yung madami. Kasi pagdating mo dito sa taas, maghahanap ka talaga ng tubig. Uhaw na uhaw sa tubig. So wala kami dala. Yan, pagbaba na lang namin. So tara, let's go. Sobrang tarik. Grabe kainit. Asa pa lupad doon? Dali. Asa mo ta? Dili sa ta. Sa taga na. Relax. Grabe nito eh. Ha? Dili ito taas dito. Yan mga boss. Grabe, sobrang ganda ng view. Grabe. Woo!
makit-an nga no, kinsa na unsa na ka, may pamantaganihan. Unsa na ni Sagun ni. nalibog na ko, asa partiha, Asong partiya. natalang nata, gasipong manoon ni nga kungulo, kapang layon pa dyan ko, ay wala kusang way na mahal, bir pada. Shumirumiru, wap wap wap, shumirumiru, wap wap wap, kinsa ka ha, makausap ni ini, wala man unta, ako'y sala, ganong ako'y nagpasan sa imong kalibutan, basin tungod membro, ako'y katawhan, kasi po manoon nga kumulo, kapang layon pa dyan ko, ay wala kusang way na mahal. Kaniyay nga panahon